Okay, open. What's inside? New bird! New bird kayo! Brum brum wow! Bago lang kayo, please like and subscribe! Hi everyone! So welcome back to our channel. It's unboxing time. So ang i-unbox natin are mini bikes for our twins. So this unboxing video is para dun sa mga tao na sinasabi kasi nila na wala daw manual. Hopefully, itong unboxing video na to is makatulong dun sa mga tao na bumili din sa Shopee ng same item na medyo nagkaroon ng challenge o nahirapan sa pagbuo dahil wala nga daw manual na kasama. So guys, tara! Let's do this! So siyempre, kumuha na ako ng mga makakatulong sa unboxing, mga gunting, mga screw, plies na posible nating magamit sa ating pag-assemble ng mini bike. So 2 boxes siya kasi twins yung anak namin, so dalawa yung bilhin namin. Guys, ang ino-hope din namin walang kulang. Na sabi mo nang kulang na tornilyo or may damage. Kasi although in general maganda yung review niya, saka marami siyang nabenta yung shop na yon, mga 1,400 na mini bikes na yung nabenta niya. Pero siyempre hindi natin masabi, baka matalingan tayo. Sana huwag naman. So we will see. Sabi, please take a video while opening the parcel. No video, no refund. Thank you. So, sakto. Kailangan namin videohan pala habang mino-open para kapag may kulang, may pwede kami mag-refund kung may mali. Pero sana naman wala kasi excited na rin kami. So, ayun na nga. So, ganyan yung itsura niya. Ayan guys. Magaang lang. Kasi nga, pang maliit lang to pang bata lang naman. Nabuo na namin yung isang bike. Ang cute-cute niya. Okay. Magaang lang din siya. Hopefully, itong video na to is parang maging manual for you na mabuo itong bike na to. Kung only yung tatak nung mabibili nyo sa Shopee. I think kahit iba-ibang seller, ito talaga yung ano niya. Pero kung hindi man, basta ganito yung itsura, malamang yung proseso ng pagbubuo ng bike is itong ipapakita namin ngayon. So, explain ko lang sa inyo. So, pag nag-start kayo, siyempre, ito yung mga package, di ba? Ito na yung mga kasama, napakita na yan kanina. So, first off, pakita muna namin kung ilan dapat yung screw na i-expect nyo. I-review namin ito dun sa seller ng Shopee. Kasi, ang expectation dapat is 8 yung screw. It just happen na yung kulang siya nitong size na to, guys. Ito po. It just happen na nakakita po kami ng extra screw sa bahay namin. So, yun, pwedeng remedyo kung may makita kayo na extra screw. Kasi, alam nga namang ibalik nyo pa kay Shopee dahil lang sa nag-iisang kulang na gantong screw. So, kung meron kayo sa bahay nyo or may malapit sa inyong hardware, pwede nyo dalhin tong screw na to, bili kayo kahit isang peraso lang. Bawat screw, may kasama siyang mga pang-lock. So, kung tutuusin pala, wala ka naman na halos kailangang tools. Siguro, maaaring yung screwdriver lang ang kailangan nyo. Para lang, medyo, kasi kinakamay lang naman po ito eh. Pwede nyo ng kamay. Pero siyempre, para mas sumikip, pwede nyo gamitan ng screw, saka ng plies. Kumbaga, parang hahawakan nyo lang sa kabilang dulo. Yan, tapos sisikipan nyo lang, for example. Ganon. Kita ko na sa inyo kung para saan yung mga screw. Kasi, yun, meron na tayong nabuo na bike, so mapapakita natin. So, ito po yung mga screw. I-explain ko muna kung para saan itong size na to. Ito yung sinasabi ko din kanina na merong kulang na isa. Bakit siya kulang? Kasi para po siya dito. So, ito na siya sa bike. Diba? 1, 2, tapos, ito, papakita ko din sa inyo mamaya kung paano buuin ito. Yan. Dito kasi yung isa, 3. Yan. So ito, kailangan po talaga siya. Ngayon, sabi ko kanina kulang, di ba? Wala po tayong choice, kundi 18 po itong dalawang mas malaki pa. So papakita yan. So yung itong isa, itong dalawa po kasi na to, para sa upuan.
Yan, para po sa upuan yan. Piliin po kung ano yung mas importante na screw dito sa bike. Siyempre, kailangan po dito talaga kasi hindi nyo po maiikot yung manibela. Dito naman po, kapag kulang ng isa yan, medyo delikado yung gulong. Kumbaga, baka matanggal yung isang pedal dun sa pagkakakabit sa gulong. Or kung hindi man matatanggal, maluwag siya. Mas pangit po. So, yung sa upuan naman kasi, di ba, dalawa siya para sa upuan. Kanina, sinubukan naman po namin. Kung kahit isa lang naman yung nakakabit, basta po medyo mahigpit talaga siya. Medyo hindi naman siya masyadong mauga. Pero siyempre po, ang mas recommendation pa rin namin is maghanap na lang kayo ng extra na screw para, kumbaga, kompleto. Bili na lang kayo or makakita kayo sa bahay. Mas okay. Simula po tayo dito sa frame, pinaka-frame. Yan. So, itong may pedal. Tapos, meron po yung parang fork. Or sabihin na natin, paano ba ito? Tirador. Yung parang tirador, i-shoot na lang po natin dito. So, para po dun sa kabila, gamitin ko na lang po yung mahaba na isa. So, mangyayari po mamaya, yung upuan, isa lang yung magiging niya, magiging screw niya. Yan. So, kung tutuusin po, pwede naman na sigipan nyo lang ng kamay nyo. Pero mas maganda na rin po kung meron kayong kahit itong dalawa lang po na gamit na to. Para isa pang ipit, isa pang sikip. So yan, nagawa na natin yung unang part. Bago nyo ikabit to sa pinaka-frame, ilagay nyo na to. Yan, ganyan. Ito naman, yung dalawa, na bilog na yan. Ikabit nyo na dito. Dito na. Yan, dito na yan. Tapos ikabit nyo itong frame. Tapos ito naman. Natin yung gulong dito sa pinakaharap. Ang next yun, ikakabit na natin yung manibela. So again, yung pa-curve, yun yung nasa harap para nakaganyan, di ba? Pero, bago yan, ikabit na muna niya yung parang may tube na ganito. So, unahin nyo na yan. Kasi kapag natornilyo na natin yan dito, hindi na natin yung makakabit. Pati yung basket. So, ikabit nyo na rin. Medyo masikip yung sa basket. So, sa una, magdududa kayo kung siya na ba talaga yung para sa iyo. Pero, magdududa kayo kasi parang ang sikip. Pero yan, medyo lumuwag na kasi inano ko na eh. Pinasok ko na yan kanina. So, yan, ganyan. So, kapag nalagay nyo na yung basket, i-ano nyo muna, iangat nyo muna para mailagay nyo yung mga tornilyo yan. Bago nyo pala ilagay, mayroon yung misteryosong part kanina, ito. Yan, pasok nyo na muna yan. Siya yung unahin nyo. Tapos, pinasok nyo na ganyan. Yan! Gagamitin yung tornilyo para dito, yung sa may manibela, is yung same na tornilyo na ginamit dito sa may gulong sa baba. Yan. So, pasok na natin yan. Bago nyo ilagay yung tornilyo dito sa pinaka-clamp, lagay nyo muna yung yung parang pinaka-lock nito isa. So, katulad lang ng dati, higpitan nyo lang din ulit. So, maganda mahigpit para hindi luluwag ang manibela. Yung makapal po, para po dito yan, sa parang ipitan. Yan, kakabitan lang natin dyan. Tapos kapag nakabit nyo na yung assembly dito sa may pwede nyo natakpan ng basket. Yun, ang ganda oh. Tatakpan nyo siya. Yan! Tutuwa si baby! Tayo niya yung dalawang gulong. Pero, kailangan ikabit nyo din yung sa gulong, yung pang stable lang din sa magkabila. Ganyan. So ngayon, mas mabilis na namin siya nagagawa kasi nagawa na namin doon sa isang bike kanina. So kung gagawin nyo din, pag nakamit nyo na itong pambakal, may rubber dito magkabila. So ginawa namin para hindi siya mauga. Kasi nung una hindi namin nalagay yung rubber na dalawang ito.
So, nung di pa namin siya nalalagay, medyo maluwag yung gulong, mauga. So, lagyan na lang natin. Kabila siya, ganyan. Nakikita niyo na yan, yung may, yan, nakita niyo sa video, yan dapat yung nasa loob. Siya yung isi-shoot nyo. Yan naman may butas, yan yung sa labas, kasi may isi-shoot kayo dyan mamaya na itim na bilog, pang takip. Importante na maikabit yung rubber dahil napansin namin nung hindi namin nakabit, mas ano siya, mauga yung gulong. Baka kailangan nyo ng martilyo. So, ito nga yung isang, para nang magkaroon ng butas. Yan lang naman yung gamit ng martilyo dyan. Yan. Nasi-shoot nyo na lang dito. So, pwede kayong manili kung saan nyo gustong i-shoot. Kung dito, mas malapit sa manibela. Kung mas maliit pa yung anak nyo, mas malayo. Yan. So, sisikipan nyo na lang sa may upuan dahil kung iisa na lang talaga yung screw. Hindi naman yan matatanggal basta-basta. Lalo na't masikip. Pero kung makabili kayo ng iba, saka makita kayo sa bahay yung same size, mas mainam. Lastly, yung basket. Yan. Ito siya yung pinakamaliit na screw, yun yung ilalagay nyo. Meron siyang yung parang washer. There you go! The 2 mini bikes for our twins. Excited na kami ipakita. Papakita namin sa kanila. Okay. What's inside? New bike! New bike kayo! Brum brum wow! Sakay kayo! Sakay! Okay kayo, sakay! Sakay! Pedal! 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 Yay! Happy ka! Gabri! Look! Gabi! Smile! Thank you! We say thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Road at may basket sa likod. Paatras siya mag-drive. Drive it! Yan. Forward! Pull! Yan! Pull! Yay! Ah, nagiging na agad yung Gabri! Look at! Michelle, look at Gabri! Yay! Thank you for watching! Bye-bye!